afternoon sa Pilipinas. Ikaw ang hanap-hanap mo. Ano na, nagmerienda na ka mo? Mamerienda kita. May gutong sa tiyangan. Kahit di tiyangan. Kami yan. Gayon, tiyangan. Gandahon talaga. Wala, ano ka dito? May ano dito? Apaan si ano? Hi! Sa Bicol, ano? Taga Bicol po, taga Bicol. Wala? Dito sa ano? Sa bangko. Dito sa may ano? Saday? Oo, saday. Ano? Kulay brown. Good afternoon. Ikaw ang hanap ko. Di magbabago. Hi, say hi. Kumadi ka. Kumadi ka. Aray. Ay, Toto, malakaw ka naman. Salamat, Kuya Ga. Amo yun. Come here na. Sige, makinipan ang tubig. Bigyan ko naman. Ay, bakit papabulan mo kasi papay? Mapabulan kayo, mapabulan. Ito resiso ka na, mapabulan mo kasi papay. Kaya ID ang kahit kuha ni papay. Sa'yo ko pa, sa'yo may gabok. At mapinito nga yung tubig. Isama yun. Sige mo. Daw. Mapinito. Nainit na hayin mo. Mata mo na hihid mo. Kabul ko lang. Kabul pa eh. Hanggang abot man lang din yun. 24 hours ang tawag dyan. May tawag dyan. Yan na siya. Ayan. Yan na pa si Jonah. Si Sek. Wala ko sa dito. Wala na sin ano dito. Mapinit ang mainit ka ba? Kao na. Kuha ka na. Hi! Hi sa 2 million. Kuto. Para to. Thank you pa. Ito mo? Pa-thumbs up. Bahan na. Pag-isang to. Pa-thumbs up po, pa-thumbs up. Yan, natutama. Hi, thank you so much for the 6 million. Taga saan po sila? Taga saan po kayo? Thank you guys. Salamat sa nanood. Mama, apat na ito. Ha? Apat. Apat ano? Pwede mo man ako gabsin ano, cellphone mo. Pwede mo man ako, please. Pwede mo ako cellphone mo, please. Kuha ka na tantan. Hello. Yapan. Badi diri naman ako nakatanggap sila. Ligab. Lubot na sa iyo. Ang alam na iyo ha. Aura. Ayan, hawak. Sento ba? Hi. Lubat kay lubat Ikaw ka. lang sa'yo.
Salamat sa thumbs up, Greg. Thank you, Greg. Thank you so much, Greg. Thank you po. Thank you sa thumbs up. Thank you so much. Salamat po sa nag-thumbs up. Pa-thumbs up, guys. Thank you sa 9 millions. Thank you for the 9 millions viewers. How are you doing? Puto, nagpuputo. Hi, Pancho Jonard. Pacho. Sige, Pacho. Hi, Pacho. Thank you sa 13. Thank you, guys. Thank you po. Salamat. Thank you, Pacho. Bago ako. Bago ka pa lang. Magbablog ka ba, Pacho? Lapag ka bahay mo para madikitan ka. Bigyan kita jacket. Okay na. Halika. Anong halika? Rosenda Rabi, Ultimo Kuto, Gilab, Walod Apag Shuroy. Salamat. Salamat, Ote. Ultimo Pagkoto. Mahesh Piata, hi sa bahay. Lapag ka bahay mo. Sarah Soriano, hi Sarah. Yeah. Sige na, baby. Sarah. Hi, Sarah. Hi, Sarah. Salamat, salamat. Pa-thumbs up, guys. Salamat po. Thank you. Ang ganda mo, we. Saan banda? Lapag kayo ng ano, magbablog ka din, vlogger ka din, Pacho. Kung vlogger ka, lumapag ka na ng bahay mo. Sob ako. Salamat sa pag-sob. Mag-ano ka sa akin, mag-iwan ka ng baka sa akin sa video mo para mabalikan kita. Maliban dito, dun sa video ko, para mabalikan kita. Thank you so much. Pwede ka maglapag din dito para mabisita ko yung bahay mo. Thank you, Pacho. Thank you sa nanonood. Sige, sige. Salamat. Sa District 1? District 1 ka ng alin? Bicol? Bicolano din? Bicol ka din? Barangay Hall. Saan? Saan, Pacho? Saan? Saan ka? Basta. Anong basta? Kilala mo ako? Doing your nice buhok. Doing your nice buhok. Salamat, Greg. Thank you, Greg. Doing your niece. Niece buhok pala. Nice. Niece. Yes. Dakuto. Dalais. Dalais. L. Anong L? Saan ka, Pacho? Saan ka, Pacho? Taga saan ka? Anong L? El Bembo? El Bembo? No. Ano? Sing. Hello po. Hi, Rochelle. Sin Maybury. Hi, Sin. Sin is back. Hi, Sin. Kumusta, Sin? Okay lang. Okay lang.
Taga saan si Sen? Taga saan? Patamsak po, patamsak. Remember me po. Hindi ko maalala, ang dami. Sorosoro Ilaya. Nan sa Sorosoro Ilaya? Saan yan? Sorosoro. Pacho Donard. Kilala mo ako? Pacho? Sa Batangas City ko. Ah, okay. Hindi. Akala ko kilala mo ako eh. Sabi niya. Ah. Salamat sa nag-thumbs up. Thank you sa nag-thumbs up. Salamat po. Nasaan po kayo? Nasa Bicol ako. Nasa Bicol, guys. Nasa Bicol. Bicolana po, Bicol. Bicol. Magsasama na tayo. Please like and subscribe, guys. Thank you, Greg. 1+1. Hi. Hello, guys. 1+1. Magellan. Salamat. Please like and subscribe, guys. Salamat po. Salamat sa thumbs up. Thank you. Thank you sa 4. One plus one, tita. You look great today. Parang naalala na kita sa 1+1 na yan. You look great today. Thank you, Greg. Tasa. Ilocano ka ba, no? Bicol. Bicolana. Not Ilocano. What happening? Bakit yung ano? Saint Maverick, anong comment mo? But inappropriate? Wala po. Ano yan? Parang hindi siya pwede. Patingin na ako ng stop mo na ako kasi parang may mali. Hindi ko sila nag-iit. Patcho, hindi yan allowed dito na para sa pag-emoji. Hindi siya allowed. Patingin na, Hindi allowed yung ganyang secret ko. Anong secret mo? Hindi siya allowed, Pacho. Iwasan yung ganyang Saint Maverick, hindi siya allowed yung comment mo. Paano? Ano yan? Gusto mo?
Okay, thank you. Sige na, kainin mo. Ay, sorry ito. Galing sa emoji. Hindi siya, masailan sa yung pagsisend. Bakit kailangan kasi mag-emoji pa? Ayan message automatically help for review hidden by Pacho. You delete. Ba't bata ng bakit lalaban si Pacho. Laban kami ni Pacho. Ano bang meron sa inyo ni Pacho? Ba't naglalaban kayo? Ano yan? Paluya, kasi kasi nung pinaglalabanan niyo. Ano yan? Hindi siya pwede. Say Maverick, iwasan yung ganyang comment. Iwasan po. Please lang. Talo si Pacho. Bakit talo? Ano ba yan? Ano bang ano yan? Okay po. Oo. Yung ano yan? Magkakilala kayo? Emoji po kasi no, kasi hindi siya pwede. Baka maano ako ma-restrict. Baka ma-restrict kasi ako Hindi. Kami magkakilala. Okay. Anong oras po kayo natulog kahapon? Si Maverick yung tinatanong mo? Ako o si Pacho? What is that behind you with the chairs? Behind me with the chairs here. Pa. Oh my God. Bakit? Noon kahapon nag-live ka. Ano yan? Anong ano yan? Daan. Yan, daan. Kinakain mo. Tinapay, biskwit, yung kinakain ko, aray. Tinapay yung kinakain ko. Biskwit. Ubus na nga Ito. Toasted mamon. Very clean. Very clean. Walis lang ata San Mariano? San ka Bicol nga, nasa bahay. Bicolana. Taga saan ka, Pacho? Taga saan ka, Pacho? Sin Maverick, taga saan ka din? Bicol. No, Bicol. Yes. Bicolana. Bicol po. Bicol. Mas malaki barangay namin. Okay. Taga saan ka ba? Taga saan ka, Saint Maverick? Masakit ko. Nag-Roblox ka? Ano ba ang Roblox? Ha? Ano yun? Laro? Roblox? Bicol? Taga Bicol ka, Saint Maverick? Nag-Roblox. Bicol ka din?
laruan. Ah, yes. Saan si Bicol? Saan sa Bicol? Hindi. Ako. Ano? Saan ka sa Bicol? Saint Maverick. Saan ka dito sa Bicol? Sa tapat ng kaibigan kong house. Oo nga. Saan nga? Saang bayan? Saan? Halimbawa, Sorsogon, ganon. Catanduanes, Camarines, ganon. Bati. Saan dito sa Bicol? Mali pala sabi ko. Did you eat dinner yet? Not yet dinner. Early for dinner. Oh, Pacho. Ano naman nangyari sa'yo, Pacho? Doon sa bayan. Oo nga. Saan sa bayan? Saan sa bayan? Ang daming ano. Ang daming mong pasikot-sikot. Thank you, Greg. Sa barangay namin. Thank you, Greg. Na. Wala ko. Ha? Wala na. Ha? Ano? Wala na. Parang nakalive ako eh. Baby bago. Ay. Ay, bro. Naloko si Pacho. Ay, dati. Ay, tawag. Ay, madre. Something. Hoy. What are they saying? They say bad words, I think. Pop ka ba? Hi! Pacho, ano yan? Ano yung mga ano mo? WW ka dyan? Ano yan? Kap ka ba, boss? Pacho, behave yourself. Pacho, umayos ka, Pacho. Okay. Binigyan na sana kita ng jacket eh. Nangasar ka, Pacho. Okay. Daw. Why? Anong why? Anong why ka dyan? Why ka dyan? Anong why? Pak
Pakita. Pakita ka dyan. Anong pakita naman? Anong sinasabi mo man? Bakit man sa'yo? Jowa mo si Greg? Ba't ko jowain? May issue ka. Paano ko jojowain? Hindi ko nga kilala. Hindi pa ako pa nakakita yan. Huwag kang may issue ah. Nakainis ka. May issue ka na naman. Kahit saan. Okay, jowa mo pala. Ano ka ba? Ba't nagagawa ka ng issue? Hindi ko nga ano yan. Nagko-comment yan, nag-adjoin siya sa akin dito sa live. Huwag mo akong bigyan ng ng issue. Sino yan? Anong sino yan? Yung bata. Anak ko. Ayan o, anak ko. Anak ko. Ito lang. Oo. Uy. Salamat po ikaw. Akala ko I'm Pacho. Akala ko I'm Pacho. Ano patay? Akala ko I'm Pacho. Maloko talaga to. Kahit kailan. Hi, Greg. Thank you, Greg. Bakit? Ano yung... Gago ka. Oh, walang magmumura. Walang magmumura. Pacho, mayos ka. Naku. Kahit kailan talaga. Kahit kailan talaga. Santos. Ito ka mga kailangan ko. Ito ka mga kailangan ko. Ano yung sinasabi mo, Pacha Bobo? Ay, nako. Nagsisimula na naman eh. Maganda pala dyan sa Bagsangan. Oo naman. Maganda dito. Pacha, I understand some of your comments. Yes. Oh. I'm English. Bagsangan.
Ito bagsangan. My real name is Luke. Luke pala, pangalan mo. Speak English. Oh, Pacho, speak English. Okay. Sige, Pacho. Go, Pacho. Ayusin mo, Pacho. Ay, hindi ka magpatugtugan ng ano. Bawal yung mamaka-copyright ako. Loknog. Ano ba yun? Kahit kailan, nako talaga, itlog ka. Nako. Is your son playing? Kabaho ko sinagutot. Yes, my son is playing. My son. Baka tinawa talaga ini siya. Kahit kailan talaga. Ambat talaga. Ambat. Pacho, alam mo yung loknog. Hindi. Napa. No. Yan ako, nakakaano talaga. Early morning, she wakes up. Anong alam mo? Anong alam mo, Pacho? Ate, pabili nga po ako ng sito na red. Wala nang red, hindi pwede pwede yaan. Ayoko inumin yaan. Ano? Ano sabi mo, Pacho? Ate, pabili. Wala naman ako tindahan. Magkakaroon pa lang. Pan-block. Message. Mag-formal ka lang.
talaga. Salamat sa 4 million. Salamat guys. Thank you po. Sana. Shout out. Hi, Zach D. Bumalik ka, Zach D. Salamat. Shout out to you, Zach. Thank you, Zach. Bumabalik. Oh, pa rin pala. Thank you, Zach. How's your day, Zach? Thank you so much. I'm back. Thank you. Thank you, Zach. Thank you so much. Thank you so much, Zach. Thank you. How's your day? How's your day, Zach? Report ko na lang po. Ano? Mayas ka. Ano kita? Yan, black. Mayas ka. Mayas ka. Mayas ka. Ito.